Sa baybayan ng maliit na bayan sa Luzon, sumisiklab ang unang sinag ng araw sa ibabaw ng dagat. Ang hangin ay may halong alat ng tubig at sariwang simoy mula sa bukirin, habang ang mga bangka at malilit na ferry ay dahan-dahang gumagalaw sa pantalan. Sa isang malaking barko na patungong malapit na isla, nagmamadali ang mga pasahero, dala ang kanilang gamit at pangarap sa isang panibagong araw. Si Lorenzo, isang binatang abala sa kanyang trabaho sa Maynila, ay nakatayo sa gilid ng deck, nakatingin sa malawak na asul na dagat. Sa kabila ng kanyang determinasyon at abalang buhay, may tahimik na lungkot sa kanyang mga mata, isang pakilamdam na parang may nawawala sa kanya kahit hindi niya lubos na maitaliwanag. Sa kabilang banda, si Isabela, isang dalagang maamong ngunit may sariling mundo, ay naglalakad sa koridor ng barko, hawak ang maliit niyang bag. Halos hindi niya mapigilan ng pagtingin sa paligid, nakatitig sa mga detalye ng barko at sa dagak, parang hinahanap ang isang bagay na matagal na niyang nawala. Hindi inaasahan, sa isang sandali ng abala, bumangga ang kanilang mga kamay nang pareho nilang subukang hawakan ng parehong hawakan sa koridor. Napasigaw si Isabela ng bahagya, habang si Lorenzo ay huminga ng malalim at agad na nagpaumanhin. "Pasensya na po, hindi ko sinasadya," bungad ni Lorenzo, may bahagyang ngiti. Okay lang po. Medyo nagulat lang ako," sagot ni Isabela, sabay tawa ng mahina. Habang patuloy ang biyahe ng barko, napagpasisyahan nilang maupo sa gilid ng deck, tahimik ngunit may halong kaba at curiosity. Sa simula, nag-uusap sila tungkol sa karaniwang bagay, ang bilis ng barko, ang ganda ng tanawin at ang init ng araw sa kanilang balat. Ngunit, unti-unti, ang mga kwento ay humuhugot sa kanilang pagkatao. Si Lorenzo ay nagsimula magsalita tungkol sa kanyang trabaho at si Isabela naman ay tungkol sa kanyang hilig sa sining at photography. Sa gitna ng kwentuhan, may naitanong si Isabela na agad nagpatigil sa usapan. Isang simpleng tanong tungkol sa isang lugar sa kanilang bayan na pamilyar kay Lorenzo. "Alam mo ba yung lumang tulay sa tabi ng estero kung saan tayo madalas maglaro nung bata pa tayo?" Tanong niya, tila nag-iisip kung matatandaan niya ang sagot. Nagulat si Lorenzo, ang kanyang puso ay biglang kumabog nang makita ang kinikilala sa kanyang alaala. Tulay? Doon ba tayo nagtatago ng mga bata pa tayo sa taginit?" Bulong niya, halos hindi makapaniwala. Bigla nilang na-realize, pareho silang lumaki sa parehong barangay, naglaro sa parehong estero, at nakipagsapalaran sa mga simpleng laro ng pagkabata. Ang pagkakilanlan ay bumabalik dahan-dahan, may halo ng tawa at luha. "Isang araw pala magkikita tayo ulit," bulong ni Isabela, halatang may emosyon. Dumaan ang ilang oras sa masayang kwentuhan at alaala ng pagkabata. Kahit hindi nila alam noon, ang pagkakataong ito sa barko ay simula ng isang panibagong kabanata sa kanilang buhay. Napagtanto nila na sa kabila ng pagkakalayo, ang tadhana ay muling nagtagpo sa kanila sa pinaka-hindi inaasahang paraan. Habang papalapit ang barko sa isla, parehong nakaramdam ng excitement at kaba. Alam nilang hindi lamang ito simpleng biyahe. Ito ay simula ng kanilang muling pagkakilanlan ng pagtutuklas sa isa't isa bilang higit pa sa mga alaala ng nakaraan. At sa bawat hakbang patungo sa pantalan, may lumalalim na koneksyon sa pagitan nila. Isang pangako na bagamat may hamon sa hinaharap, hindi nila hahayaang mawala muli ang pagkakataon. Habang umaandar ang barko sa bukas na dagat, naramdaman ni Lorenzo at Isabela ang kakaibang kapanatagan sa piling ng isa't isa. Ang mga alon ay parang musika na sumasabay sa bawat salitang binibitawan nila. Mga kwento ng kabataan, pangarap, at simpleng kaligayahan na noon ay hindi nila lubos na pinapansin lang saysay. Pero mayon, parang gusto kong balik-balikan lahat. Ngumiti si Lorenzo at bahagyang tumingin sa kanya. Minsan, ang mga simpleng bagay lang ang pinakamatinding alaala natin. At siguro, yun ang dahilan kung bakit tayo nagkita ulit ngayon. Parang may sinasabi ang tadhana. Napangiti si Isabela sa kanyang sagot at may sandaling tumigil ang usapan. Pareho silang tahimik, nakikinig sa tunog ng hangin at alon. Para bang may nag-uusap sa kanila na hindi nila nakikita.
Isang koneksyon na mas malalim kaysa sa simpleng pagkakaibigan nung bata pa sila. Hindi nagtagal, napag-usapan nila ang kani-kanilang buhay sa nakaraang mga taon. Si Lorenzo ay nagkwento tungkol sa paglipat sa Maynila para sa trabaho, ang mga hirap at saya sa lungsod at ang ilang pangarap na natupad. Si Isabela naman ay nagsalaysay tungkol sa kanyang pag-aaral, ang kanyang hilig sa photography at ang mga simpleng ligaya na kanyang natagpuan sa mga paglalakbay. Alam mo, sabi ni Isabela habang ipinapakita ang ilang litrato sa kanyang kamera, parang gusto kong kuhanan lahat ng moments na ito, hindi lang para sa akin, kundi para maalala natin balang araw. Ngumiti si Lorenzo at bahagyang hinawakan ng kamay niya sa mesa ng DED. Oo, at sana balang araw mas marami pa tayong kwento na maitatala, hindi lang sa litrato kundi sa alaala natin. Sa kanilang pag-uusapan, napangsin nilang pareho silang may pangarap na lumipad. Si Lorenzo ay nagnanais maglakbay sa ibang bansa, samantalang si Isabela ay nais ipakita ang ganda ng Pilipinas sa pamamagitan ng kanyang lens sa photography. Ang kanilang mga mata ay nagkatinginan at may bahagyang pagkakaintindihan sa mga pangarap na iyon. Isang unspoken promise na susuportahan nila ang isa't isa. Habang lumalapit ang hapon, dumating ang oras ng merienda sa barko. Naglakad silang magkasama sa maliit na cafe sa gilid ng deck, nagkasiyahan sa simpleng sandwich at kape. Sa bawat tawa, sa bawat biro, mas lalong lumalalim ang koneksyon nila. Alam mo, Lorenzo, simula ni Isabela, hindi ko akalaing magkikita tayo ulit sa ganitong paraan. Parang ang bilis ng panahon, pero narito tayo, nagkakasama. Tama ka, sagot ni Lorenzo at tumingin siya sa malayong dapit ng dagat. Parang lumipas ang maraming taon, pero sa isang iglap, bumalik lahat at mas lalo pang naging malinaw ang kahalagahan ng bawat alaala. Sa isang sandali ng katahimikan, may naitanong si Isabela tungkol sa lumang laro nila nung bata pa sila, ang taguan sa likod ng lumang tulay at ang maliit nilang barko na gawa sa kahoy na palaging lumulubog sa estero. Ang detalye ay nagdulot ng malalim na ngiti sa labi ni Lorenzo. Grabe! Naaalala ko pa ngayon, bulong niya na may halong tawa at emosyon. Hindi ko akalaing may makakakilala pa sa akin na may parehong alaala. Parang napakahalaga nito. Oo, sagot ni Isabela at bahagyang hinaplos ang braso ni Lorenzo. At parang gusto kong muling maranasan ng mga sandaling iyon. Pero ngayon, mas maganda kasi kasama kita. Dahan-dahan nilang napagtanto na ang barko ay hindi lang dauyan para sa mga pasahero, kundi simbolo ng kanilang muling pagkikita. Ang bawat galaw nito, bawat alon, ay parang may sariling kwento na ipinadamda sa kanila. Isang paalala na sa kabila ng distansya at panahon, may bagay na nag-uugnay sa kanilang dalawa. Sa pagtatapos ng hapon, naglakad sila sa gilid ng deck, habang ang araw ay unti-unting lumulubog sa likod ng mga bundok sa baybayin. Ang kulay ng langit ay pula, kahel at ginto, parang naglalarawan ng bagong simula para sa kanila. Balang araw, gusto kong makabalik dito, sabi ni Lorenzo, nakatingin sa horizon. At ako rin, tugon ni Isabela habang nakangiti. At sa susunod, mas marami tayong kwento na sabay nating mararanasan. Habang dahan-dahang humihinto ang barko sa pantalan ng maliit na isla, ramdam nina Lorenzo at Isabela ang excitement sa kanilang dibdib. Ang hangin ay mas malamig kaysa sa dagat na kanilang nilakbay, at ang mga palm trees sa baybayin ay sumasayaw sa bawat ihip ng hangin. Para bang ang buong isla ay naghahanda sa kanilang pagdating. Agad silang bumaba sa barko, dala ang mga bag at kamera ni Isabela. Ang mga lokal na tindahan at maliliit na kalsada ay puno ng kulay at buhay. Ang tunog ng mga batang naglalaro, amoy ng inihaw na isda at halimuyak lang sariwang prutas ay nagdulot ng kakaibang kasiyahan sa kanilang mga pandama. Ang ganda dito, sabi ni Isabela habang sinusulya pa ng paligid, hawak-hawak ang kamera niya. Parang postcard. Ngumiti si Lorenzo. Parang tamang-tama rin na nagpunta tayo dito. Iba ang vibe, parang gusto mong maglakad nang walang inaasahan. Naglakad silang magkasama sa tabi ng baybayin, nagpapalit ng kwento tungkol sa kanilang mga pangarap at karanasan sa buhay.
Napansin nila na kahit pareho silang abala sa kani-kanilang mundo bago nagkita, may paraan ng kapalaran para muling pagtagpo ang kanilang landas. Alam mo, panimula ni Isabela habang tinitignan ng mga batang naglalaro sa buhangin. Parang gusto kong balikan ng simpleng buhay, ang mga alaala ng kabataan natin, kapag ang taning iniintindi lang ay ang laro at tawanan. Oo, sagot ni Lorenzo. Sabay naiintindihan ko na mas mahalaga ang mga simpleng bagay kaysa lahat ng abala sa lungsod. Parang kailangan nating maglaan ng oras para sa sarili natin, para sa mga tao na mahalaga. Habang naglalakad sila, nakarinig sila ng isang grupo ng mga lokal na nag-aayos ng maliit na market sa tabi ng pantalan. Napadako sila sa isang stall na nagbebenta ng mga native handicrafts. Agad na nakahuli ang atensyon ni Isabela ang mga makukulay na bangketang yari sa ratan. Ang ganda nito, sambit niya, hawak ang isa sa mga bangketa. Parang gusto kong bilhin lahat. Ngumiti si Lorenzo at tumingin sa kanya. Baka masyado na pero kung gusto mo, bibili tayo ng isa para sa alaala. Sa bawat hakbang at pag-uusap, mas lalong lumalalim ang koneksyon nila. Hindi lamang silang nagkakilala bilang magkabata, kundi bilang dalawang taong nagkakaugnay sa kasalukuyan, handang tuklasin ang bawat sandali ng magkasama. Ngunit gaya ng bawat magandang kwento, may maliit na hamon na dumating. Habang naglalakad sa tabi ng beach, napansin nila na isang maliit na bangka na tila naipit sa buhangin at hindi na matutulak pabalik sa dagat. Napagpasyahan nilang tumulong. Pwede ba nating subukang itulak? Tanong ni Isabela, hawak ang mga tali ng bangka. Sige, sagot ni Lorenzo, sabay nilang sinimulang itulak ang bangka. Matinding effort ang kinailangan at kahit nakakatawa sa simula, mabilis silang napagod. Sa bawat pagtatangkang itulak ang bangka, sabay silang natatawa, nagbubulnungan at nagkakapit-bisig sa trabaho. Ang sitwasyon ay nagdulot ng masayang bonding moment, isang alaala na mas matibay kaysa sa simpleng kwentuhan. Matapos maibalik ang bangka sa tubig, humiga sila sa buhangin, pagod mulit masaya. Ang araw ay papalubog na at ang langit ay nagiging kulay rosas at lila na nagbibigay ng romantikong backdrop sa kanilang sandali. Alam mo, sambit ni Isabela, nakatingin sa horizon. Parang gusto kong tumigil ang oras. Parang sapat na ito para sa ngayon. Ngumiti si Lorenzo at dahan-dahang hinawak ang kamay niya. Paring naiintindihan ng isa't isa, parang sa wakas, may lugar ako kung saan ako talagang naroroon. Sa gabi, naglakad sila sa tabi ng baybayin habang ang mga ilaw ng maliit na bayan ay kumikislap sa dilim. Napag-usapan nila ang kanilang pamilya, ang mga pangarap sa buhay at ang mga gusto nilang maranasan sa hinaharap. Dito na mas lumalim ang kanilang pag-uunawa sa isa't isa. Siguro, bulnong ni Isabela habang nakatingin sa mga bituin. Lahat ng nangyari sa atin, lahat ng pagkakalayo at muling pagkakita, may dahilan. Tama ka, sagot ni Lorenzo, nakatingin rin sa kalangitan. At sana, kahit anong mangyari, hindi natin hayaang mawala ang pagkakataon na ito. Ang unang araw sa isla ay nagtapos sa masayang kwentuhan, tawa at simpleng kasiyahan. Pareho nilang naramdaman na ang muling pagkakita ay hindi lamang chance encounter, kundi simula ng isang mas malalim na koneksyon, isang kwento na parehong babalik-balikan sa bawat alaala. Habang dumadampi ang gabi sa baybayin ng maliit na isla, ang buwan ay tahimik na nakatanaw sa dalampasigan. Pinapalamutian ang tubig ng pilik-pilik na liwanag. Ang mga alon ay marahang humahaplos sa buhangin. At ang malamig na simoy ng hangin ay parang humahaplos rin sa puso ni na Lorenzo at Isabela. Tahimik silang naglalakad sa gilid ng baybayin. Bawat hakbang ay parang may sariling ritmo. Tila nagsasabay sa tibok ng kanilang mga damdamin. Hindi nila kailangan ng maraming salita. May mga sandali na sapat na ang simpleng presensya ng isa't isa. Ngulit sa loob ng katahimikan, may lumalalim na koneksyon na hindi nila maipaliwanag. Alam mo, bulong ni Isabela habang nakatingin sa mga bituin, parang lahat ng nangyari sa atin, bawat pagkakalayo at pagkikita, may dahilan. Ngumiti si Lorenzo at tumingin rin sa kalangitan. Tama ka. At sana
Kahit anong mangyari, hindi natin hayaang mawala ang pagkakataon na ito. Bigla nilang naalala ang kanilang kabataan, ang simpleng laro sa estero, ang lumang tulay, ang tawanan at sikretong nag-uugnay sa kanila. Ang alaala ay nagdulot ng ngiti sa kanilang mga labi, ngunit may halong emosyonal na init. Parang napagtanto nila na sa kabila ng panahon at distansya, may isang bagay na nanatili, isang matibay na ugnayan na ngayong lamang nila tunay na naramdaman. Alam mo, Lorenzo, sambit ni Isabela, habang nakatingin sa mga bituin. Parang lahat ng nangyari sa atin, bawat pagkakalayo at pagkikita, may dahilan. Ngumiti si Lorenzo at tumingin rin sa kalangitan. Tama ka. At sana kahit anong mangyari, hindi natin hayaang mawala ang pagkakataon na ito. Nagpatuloy silang maglakad nakangiti sa bawat biro at kwentuhan. Ang barko sa umaga ay tila naiiwan na sa kanilang alaala. At ang isla ay unti-unting nagiging kanilang mundo. Isang mundo na puno ng posibilidad, pagtuklas at bagong simula. Sa paglipas ng gabi, nakaupo sila sa tabi ng bonfire na itinayo ng ilang lokal. Pinagmamasdan ang mga bituin at ang naglalakihang alon sa malayo. Napag-usapan nila ang mga pangarap sa hinaharap. Si Lorenzo ay nais na magkaroon ng sariling negosyo sa Maynila at si Isabela ay patuloy na magpapakita ng kagandahan ng Pilipinas sa kanyang mga litrato. Sa bawat pangarap, naroon ang isa't isa bilang inspirasyon at suporta. Alam mo, simula ni Isabela, habang tinitignan ng apoy na sumisiklab, parang gusto kong maalala natin ang sandaling ito. Hindi lang bilang kwento, kundi bilang simula ng lahat. Tama, sagot si Lorenzo. At siguro balang araw, babalik-balikan natin ito at matatawa, matatandaan at mararamdaman muli ang damdaming ito. Ngunit sa ngayon, sapat na ang nararamdaman natin dito. Hindi nagtagal, napagpasyahan nilang maglakad pabalik sa maliit nilang tinuluyan sa isla. Sa bawat hakbang, ramdam nila ang excitement at kaba. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bago nilang natutuklasan sa isa't isa. Ang simpleng biyahe sa barko ay naging simula ng mas malalim na kwento. Isang kwento na parehong bubuuin nila sa bawat sandali na magkasama. Sa kanilang pagdating sa bahay na inuupahan, parehong naupo sila sa veranda. Pinagmamasdan ang buwan at ang katahimikan ng gabi. Ang tunog ng dagat ay parang musika na nagmumungkahi ng isang pangakong hindi mawawala. Isang pangako na sila ay mananatiling magkasama. Handang harapin ang hinaharap ng magkatabi. Alam mo, Lorenzo, sambit ni Isabela, na may bahagyang ngiti. Parang gusto kong maaalala natin ang sandaling ito, hindi lang bilang kwento, kundi bilang simula ng lahat. Tama, sagot si Lorenzo. At siguro balang araw, babalik-balikan natin ito at matatawa, matatandaan at mararamdaman muli ang damdaming ito. Ngunit sa ngayon, sapat na ang nararamdaman natin dito. Hindi nagtagal, napagpasyahan nilang maglakad pabalik sa maliit nilang tinuluyan sa isla. Sa bawat hakbang, ramdam nila ang excitement at kaba. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bago nilang natutuklasan sa isa't isa. Ang simpleng biyahe sa barko ay naging simula ng mas malalim na kwento. Isang kwento na parehong bubuuin nila sa bawat sandali na magkasama. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, sa tabi ng malamyos na dagat, napatunayan nila na ang tadhana ay may sariling paraan upang dalhin ang mga tao sa tamang panahon at lugar. Ang kanilang pagkikita sa barko ay hindi aksidente. Ito ay isang pagkakataon, isang bagong simula na magbibigay daan sa mas malalim na koneksyon at mas marami pang alaala. Habang natutulog ang isla sa katahimikan ng gabi, alam nina Lorenzo at Isabela na sa bawat umaga na darating, may bagong kabanata na nakahanda. Isang kabanata ng pagtuklas,
tawa, pagmamahalan, at higit sa lahat, pagkakaibigan na lumalim sa paglipas ng panahon. At sa huling sandali ng gabi, sabay nilang naisip, kahit anuman pa ang dumating, kahit saan man dalhin ng buhay, hindi nila hahayaang mawala ang pagkakataong ito. Ang kanilang pagkikita sa barko ay simula lamang ng isang kwento. Isang kwento na parehong aalalahanin at ipagpapatuloy hanggang sa dulo ng kanilang mga pangarap at puso. Ang araw ay unti-unting sumilip sa silangan. Naglalaro ang liwanag sa ibabaw ng dagat at pinapalamutian ang buhangin ng gintong sinag. Si Lorenzo at Isabela ay nagising sa malihit nilang tinuluyan sa isla. Ang hangin ay sariwa at may bahagyang amoy ng dagat at mga bulaklak na namumulaklak sa paligid. "Good morning!" Sambit ni Isabela, hawak ang kamera niya, nakatingin sa dagat. "Good morning!" Sagot ni Lorenzo, sabay ngiti. "Handa ka na ba sa isang araw na puno ng adventure?" "Oo," sagot ni Isabela, tumayo at inihanda ang bag niya. "Mas gusto kong maranasan ang bawat sandali dito." Habang nagkakape sa veranda, pinag-usapan nila ang plano sa araw, maglakad sa bundok, bisitahin ang lumang lighthouse at tuklasin ang mga hidden beach sa isla. Ang bawat plano ay puno ng excitement at curiosity, ngunit ramdam din nila ang kabalisahan. Isang damdamin na hindi nila maipaliwanag, parang may espesyal na nangyayari sa pagitan nila. Lumakad sila sa trail patungo sa bundok, dala ang kaunting gamit. Ang mga daan ay puno ng mabuhanging landas at mga puno ng coconut na sumasayaw sa simoy ng hangin. Sa bawat hakbang, ramdam nila ang kakaibang kasiyahan, ang thrill ng bagong discovery at ang comfort na kasama ang isa't isa. Sa kalagitnaan ng trail, napadako sila sa isang maliit na ilog. Ang tulay na gawa sa kahoy ay bahagyang maluwag, may ilang sirang tabla, at maingat silang naglakad dito. Hawak ang isa't isa. "Delikado ito," sambit ni Isabela, medyo nag-aalangan. "Huwag kang mag-alala, hawak kita," sagot ni Lorenzo, at dahan-dahang tinulungan siya sa bawat hakbang. Habang naglalakad, nag-uusap sila tungkol sa kanilang pangarap at takot. Si Isabela ay nagsalita tungkol sa pangarap niyang maipakita ang kagandahan ng Pilipinas sa kanyang litrato, habang si Lorenzo ay tungkol sa nais niyang magtayo ng negosyo at magkaroon ng mas maayos na buhay. Sa bawat kwento, naramdaman nila ang koneksyon sa isa't isa. Hindi lang bilang magkababata, kundi bilang dalawang taong nagkakaintindihan sa bawat damdamin. Pagdating sa tuktok ng bundok, tumigil sila sandali upang huminga at humanga sa tanawin. Ang buong baybayin ay nakalatag sa kanilang harapan. Ang dagat ay kumikislap, ang isla ay parang paraiso na nakatago sa mundo. Si Isabela ay kumuha ng litrato, habang si Lorenzo ay nakatitig sa kanya, hindi mapigilan ng ngiti sa kanyang mukha. "Ang ganda," sambit ni Isabela, "parang postcard." "Mas maganda pa kapag kasama ang taong espesyal," sagot ni Lorenzo at bahagyang tumingin sa kanya. Dito nagsimula ang mas malalim na bonding. Nagkwentuhan sila tungkol sa kanilang childhood, sa mga pangarap na naipon sa paglipas ng panahon, at sa mga takot na hindi nila nasasabi sa iba. Ang bawat sandali ay tila tumitigil ang oras, nagiging alaala na nais nilang balikan muli sa hinaharap. Habang papalapit ang tanghali, napagdesisyonan nilang magpahinga sa ilalim ng isang malaking puno, kumain ng kaunting pruta sa tubig at magplano kung saang beach sila susunod na pupunta. Ang kanilang tawa ay umalingaw-ngaw sa paligid, ang simpleng kaligayahan ay nagpatibay ng kanilang relasyon, isang koneksyon na mas malalim kaysa sa simpleng pagkakaibigan. "Alam mo, Lorenzo," habang pinagmamasdan ng horizon, "parang gusto kong manatili sa sandaling ito, kahit ilang oras lang." "Tama ka," sagot ni Lorenzo, hawak ang kamay niya. "At sana sa bawat araw sa isla, mas marami pa tayong kwento na bubuuin, magkasama." At sa bawat hakbang pababa ng bundok, ramdam nila ang excitement ng bagong adventure, ang thrill ng bawat discovery, at ang kasiyahang ng pagkakaroon ng isa't isa. Ang kanilang relasyon ay unti-unting nagiging mas malalim, mas matatag, at puno ng pag-asa para sa hinaharap.
Matapos nilang magpahinga sa ilalim ng malaking puno, naglakad sina Lorenzo at Isabela patungo sa lumang lighthouse na matatagpuan sa tuktok ng isang maliit na burol sa isla. Ang istruktura nito ay yari sa puting bato at may halong lumang kahoy, tila pinagmamasdan ang buong baybayin sa bawat silahis ng araw. Habang umaakyat sila sa mga hagdan ng lighthouse, ramdam nila ang bawat tibok ng kanilang puso, hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa excitement at anticipation ng moment. Sa bawat hakbang, nag-uusap sila tungkol sa kanilang mga alaala noong bata pa sila, ang mga simpleng laro sa lumang tulay, ang tawanan sa estero, at ang mga sikretong kanilang pinagsaluhan. Alam mo, Lorenzo, sambit ni Isabela habang humihinga ng malalim sa ibabaw ng lighthouse. Parang kahapon lang nung naglalaro tayo sa estero. Hindi ko akalaing magkikita tayo ulit sa ganitong paraan. Ngumiti si Lorenzo at dahan-dahang tumingin sa kanya. At ngayon, mas malinaw ang lahat. Parang sinasabi ng buhay na may dahilan ang bawat pagkakalayo at muling pagkakita. Pagdating sa tuktok, naglatag sila ng maliit na picnic sa gilid. Nakaupo at pinagmamasdan ang tanawin ng buong isla. Ang dagat ay kumikislap sa ilalim ng araw at ang mga alon ay humahaplos sa dalampasigan na parang musika. Sa gitna ng kanilang kwentuhan, unti-unti nilang naibahagi ang kanilang mga pangarap at takot na hindi nila nasasabi sa iba. Si Isabela ay nagsalita tungkol sa pangarap niyang makilala ang mundo sa pamamagitan ng kanyang photography, habang si Lorenzo ay tungkol sa mga plano niyang magtayo ng negosyo at matulungan ang kanyang pamilya. Alam mo, Lorenzo, bulong ni Isabela, parang gusto kong mas maramdaman ng bawat araw na kasama ka, hindi lang bilang magkababata, kundi bilang isang tao na naiintindihan ako. Tumanggo si Lorenzo at dahan-dahang hinawakan ng kamay niya. At sa bawat araw, sisiguraduhin kong nararamdaman mo iyon, hindi lang sa salita, kundi sa bawat aksyon. Ngunit habang mas lalo silang lumalapit, dumating ang maliit na tensyon. Habang pinagmamasdan nila ang lighthouse sa lumang bato, napansin ni Isabela ang isang maliit na sugat sa kamay ni Lorenzo mula sa pag-akyat sa hagdan. Grabe! Bakit hindi mo sinabi? Tanong niya, may halong pag-aalala. Okay lang, maliit lang ito. Sagot ni Lorenzo, ngunit ramdam niya ang kaunting kirot sa kamay. Habang inaalagaan niya ang kamay ni Lorenzo, napalapit si Isabela ng kaunti at ang kanilang mga mata ay nagkatinginan. Isang sandali ng tahimik mulit malakas na emosyon na nagpapakita ng kanilang pag-aalaga at concern sa isa't isa. Matapos ang sandaling iyon, nagpatuloy sila sa lighthouse, kumuha ng litrato at naglaro ng mga biro at kwentuhan upang mawala ang tensyon. Sa bawat tawa at ngiti, lalong lumalalim ang kanilang koneksyon, hindi lang bilang magkababata, kundi bilang dalawang taong handang suportahan at intindihin ang isa't isa. Habang papalapit ang hapon, napagpasyahan nilang bumaba at maglakad sa isa pang beach na hindi pa nila napupuntahan. Ang mga daan patungo rito ay puno ng buhangin, mga bato at mabuhanging trail, ngunit ramdam nila ang excitement sa bawat hakbang. Sa bawat tanawin at sandali, naramdaman nila na ang bawat adventure ay nagiging bahagi ng kanilang kwento. Isang kwento na parehong bubuuin sa bawat pagtawa, pag-uusap, at simpleng sandali na magkasama. Bago sila makarating sa beach, naglatag sila ng maliit na picnic sa gilid ng trail. Huminga sila, nagkwentuhan tungkol sa kanilang mga plano sa hinaharap at sabay na binagmamasdan ng dagat. Alam mo, Lorenzo, sambit ni Isabela habang nakatingin sa horizon, ang bawat araw dito ay parang kwento at gusto kong maranasan lahat ng kwento. Kasama ka. Ngumiti si Lorenzo at dahan-dahang hinawakan ang kamay niya. At iyon ang dahilan kung bakit narito tayo, upang magsimula muli, mas matatag at mas handa kaysa dati.
Habang papalapit sila sa isa pang beach na hindi pa nila napupuntahan, unti-unting nanlilimahid ang langit. Ang puting ulap ay nagiging kulay abo at ang hangin ay humahampas ng mas malakas sa kanilang mga mukha. Ramdam ni na Lorenzo at Isabela ang kakaibang tensyon, isang babala mula sa kalikasan. Parang paparating ang bagyo, sambit ni Isabela. Hawak ang bag niya ng mahigpit. Oo, sagot ni Lorenzo. Tumingin sa mga alon na unti-unting tumataas. Kailangan nating hanapin agad ang matibay na lugar para magtago. Naglakad sila ng mabilis sa buhangin, pinapasa ng kaunting gamit. Ang bawat hakbang ay hamon dahil sa hangin at ulan na unti-unting bumubuhos. Ngulit ramdam nila ang bawat tibok ng puso ng isa't isa. Isang pag-aalala at suporta na mas matindi kaysa sa kahit anong unos. Sa wakas, nakakita sila ng maliit na kubo ng lokal, yari sa kahoy at nipa, at agad silang nagtungo dito. Huminga sila ng malalim sa loob ng kubo, habang pinagmamasdan ng malakas na alon at ulan sa labas. Ang bawat tunog ng bagyo ay parang musika ng tensyon, ngulit ramdam nila na magkasama sila, handa sa kahit anong dumating. Alam mo, Lorenzo, sambit ni Isabela, nakatingin sa kanya. Parang ang bigat ng buhay kapag mag-isa, pero kapag kasama ka, kaya mo lahat. Ngumiti si Lorenzo at dahan-dahang hinawakan ng mukha niya. At iyon ang dahilan kung bakit narito tayo, upang magtulungan sa bawat unos, literal at figurative. Habang lumilipas ang oras, nagkwentuhan sila tungkol sa kanilang mga pangarap at takot na hindi nila nasasabi sa iba. Ang bagyo ay nagbigay daan sa mas malalim na emotional connection, isang sandali kung saan ramdam nila na ang kanilang relasyon ay lumalalim, hindi lang sa tawa at adventure, kundi sa tunay na suporta at pagtitiwala. Dahil sa lakas ng ulan, napagpasyahan nilang maglatag ng maliit na kumot sa sahig ng kubo at umupo sa tabi ng bintana, pinagmamasdan ng dagat at ang hangin. Sa bawat sandali, ramdam nila ang kapayapaan, isang paradoks na kahit may unos, may katahimikan sa piling ng isa't isa. Alam mo, bulong ni Isabela, hawak ang kamay niya. Parang gusto kong manatili sa sandaling ito magpakailanman, kahit sa gitna ng bagyo. Tama, sagot ni Lorenzo. Nakatingin sa kanya sa mata. At hindi ko hahayaang mawala ang pagkakataong ito. Ikaw at ako, magkasama sa bawat hamon. Sa huling sandali bago humupa ang ulan, dahan-dahang lumabas sila sa kubo at pinagmamasdan ang nagliliwanag na araw na sumisilip muli sa dagat. Ang beach ay basang-basa, ngunit ang bawat alon at simoy ng hangin ay nagdala ng bagong pag-asa. Huminga sila ng malalim, sabay tumawa sa kanilang adventure at ramdam na mas matatag ang kanilang relasyon kaysa dati. Ang bawat challenge mula sa trail, pulay, hagdan ng lighthouse hanggang sa bagyo ay nagpatibay sa kanilang pagtitiwala at pagmamahalan. Matapos ang unos, unti-unting lumabas sina Lorenzo at Isabela sa kubo. Pinagmamasdan ang nagliliwanag na araw na sumisilip muli sa dagat. Ang basang buhangin ay kumikislap sa ilalim ng liwanag at ang mga alon ay humahaplos sa dalampasigan na parang musika ng bagong simula. Ang ganda ng araw ngayon, sambit ni Isabela habang pinipisilang kamay ni Lorenzo. Oo, sagot ni Lorenzo, nakatingin sa kanya. At mas maganda pa kapag kasama ka. Naglakad sila sa tabi ng baybayin. Tahimik ngunit ramdam ang bawat damdamin. Ang mga karanasan sa isla mula sa aksidenteng pagkikita sa barko, eksplorasyon sa bundok, lighthouse, mga hidden beach, hanggang sa bagyo, ay nagpatibay ng kanilang relasyon at nagbigay daan sa mas malalim na pagmamahalan. Sa ilalim ng liwanag ng araw, naglatag sila ng maliit na picnic sa isang lihim na cove. Kumain sila, nagkwentuhan, at nagtawanan sa bawat biro at kwento. Ang kanilang tawa ay umalingaw-ngaw sa paligid at ang bawat sandali ay nagiging alaala na nais nilang balikan sa hinaharap. Alam mo, Lorenzo, sambit ni Isabela, nakatingin sa dagat. Parang bawat hakbang natin sa isla ay may dahilan. Lahat ng nangyari, lahat ng pagkakalayo at muling pagkikita, parang sinasabi ng tadhana na dapat tayo. Ngumiti si Lorenzo at dahan-dahang hinawakan ng mukha niya. At iyon ang dahilan kung bakit hindi ko hahayaang mawala ang pagkakataong ito. Ikaw at ako,
magkasama sa bawat hakbang, sa bawat sandali. Pagkatapos ng piknik, naglakad sila papunta sa tuktok ng isang maliit na bato sa baybayin. Pinagmamasdan ang horizon. Ang hangin ay banayad, ang dagat ay kumikislap, at ang buong isla ay tila nagiging saksi sa kanilang pagmamahalan. Alam mo, bulong ni Isabela, habang nakatingin sa mga alon. Gusto kong bawat araw sa hinaharap ay tulad nito. Puno ng adventure, pagtawa at pagmamahalan. Tumango si Lorenzo at dahan-dahang hinawaran ng kamay niya. At iyon ang pangako ko sa iyo. Sa bawat araw, sa bawat hakbang, hindi ka nag-iisa. Magkasama tayo sa lahat. Pagkatapos ng unas, ang araw ay unti-unting lumulubog sa horizon. Sabay silang tumingin sa dagat. Ang kulay ng langit ay pula, kahil at ginto. Naglalarawan ng bagong simula at walang katapusang posibilidad. Hindi ko akalaing darating tayo sa puntong ito. Sambit ni Isabela, may bahagyang ngiti. Pero ngayon, ramdam ko na may lugar ako kung saan ako talagang naroroon. Sa piling mo. At ramdam ko rin yon. Sagot ni Lorenzo, at dahan-dahang yumakap sa kanya. Ito ang simula ng lahat ng magagandang kwento natin. Ang gabi ay dahan-dahang dumating. Ang mga bituin ay kumikislap sa itaas, at ang hangin ay humahaplo sa kanilang mga muka. Naglakad sila pabalik sa maliit nilang tinuluyan. Hawak-hawak ang kamay. Tahimik ngunit ramdam ang bawat damdamin. Isang kwento ng pagkakilala, muling pagkikita, adventure at pagmamahalan. Bago matulog, naglatag sila sa veranda ng kumot, pinagmamasdan ng buwan at ang dagat. Ang bawat alon ay parang musika at ang katahimikan ng gabi ay nagbigay daan sa reflection. Isang pagmumuni sa lahat ng nangyari, sa bawat hakbang, sa bawat sandali, at sa bawat alaala. Alam mo, Lorenzo, sambit ni Isabela, nakatingin sa buwan. Parang lahat ng nangyari ay nagdala sa atin sa puntong ito. Sa puntong magkasama tayo. At iyon ang pinakamahalaga. Sagot ni Lorenzo, at dahan-dahan hinawakan ang kamay niya. Ang bawat araw na darating, punuin natin ng alaala, pagmamahalan, at pagtuklas sa isa't isa. Sa ilalim ng liwanag ng buwan at sa tabi ng mahinahong dagat, nagsimula ang bagong kabanata ng kanilang buhay. Magkasama, puno ng pagmamahalan, pagtitiwala, adventure, at pangarap. Ang kwento nila Lorenzo at Isabela ay nagtapos sa isang happy ending. Ngunit alam nila na ito ay simula lamang ng mas marami pang alaala na kanilang bubuuin magkasama.